Hey, what's up, what's up? It's me, Biox Panalo, in the house. So shout out to the whole world again. So ito na yung ride natin. Yeah, kasama natin siyempre yung owner ng Vespa Club. Vespa, siyempre here. Yan, Pangasinan. Ito yung sakyan niya. Then, ito yung mga tropa natin here. Yan, shout out nga pala sa, sa Vespa Club Pangasinan ulit. Malupit ang tropa. Ayan, siya. Ayan. Ito, idol natin, idol. Oh. Ayan, mekaniko natin to. Malupit na mekaniko to sa atin. Ayan. So, ito, dito tayo ngayon sa Urdaneta. So, Vespa ride natin. Official ride, sir. Tama? Oh, official ride. Ang galing. So, mga kapanalo natin dyan. Shout out. Ganda. Dami natin. Ayan. Please subscribe, okay? Please subscribe to my channel. Yan. Ang dami natin mag-rides. Si Hersay. Yun. Hello po. And please don't forget to subscribe my channel, my YouTube channel. Please like and share. Ito yung unang vlog natin. Sa Vespa official ride. Ayan, ito po na. Ang dami nating riders ngayon. So kasama namin yung may-ari once again ng Vespa center ng Urdaneta City. Yan, ang dami. Sarap mag-rides ito. So ito si aking jopa, of course. Ayan. So pasok tayo sa loob ng Vespa Center. Ayan. Ang ganda ng colorway nito. Plastic. Ayan. Grabe, ang saya nito. Grabe. Ang saya, sobra. So Sir Liam, Sir Puche, what's up? Kaway naman dyan. Isang malupit ang panalo. Morning, panalo. You, thank you sir, thank you. Ang saya nito. Let's get it on. Nakaka-amaze kasi yung mga kasama natin, mga professional. As in, may mga napatunayan at narating na sa buhay. So kami official vlogger tayo, nakasama. Please subscribe and follow my YouTube channel. Please like and share Biox Panalo Vlog. Then, salamat sa mga kapanalo natin dyan. So, mamaya ulit tuloy natin yung vlog. So, once again, salamat. Please follow. See you around, guys.